Simula nang may kakaibang naramdaman si Berto sa kanyang sarili, ay naging madalas ang kanyang pagkukubli sa loob ng bahay. Hanggang umabot na sa punto na sa kanilang kubo na lamang siya gustong tumira. Nagtaka ang kanyang mga magulang dahil ang pagiging mahiyain niya ay lalong tumindi at halos hindi na ito nakikisalamuha pa. Maging ang mga kaibigan at kaklase nito sa eskwela ay halos ayaw na nitong makausap kapag bumibisita sa kanilang bahay. Ngunit hindi na rin lang iyon pinagtutuunan ng pansin ng kanyang ama at ina dahil sanay na silang lagi itong nagtatago sa loob ng kwarto. Iyon nga lang at tila lumala pa lalo. Hanggang sa umabot na sa puntong doon na ito umuwi sa kanilang kubo sa gitna ng sakahan. 1 taon na lang din sana at magtatapos na ito ng high school. Ngunit sinabi nito sa kanyang ina na hindi na siya papasok pa. Ayaw sana ng ina at ama na tumigil ito. Subalit ano naman ang kanilang magagawa kung ayaw talaga nitong pumasok pa. Doon ay nahalata ng ina na may kakaiba na sa kanyang anak. Nangangayayat na rin ito at malalim ang mga mata. Kaya sinubukan itong tanungin ng ina kung ano ang dinaramdam. Ngunit umiling lang ito at mariing itinanggi na wala siyang nararamdaman. Sigurado ka anak ha? Ang payat mo na kaya. Nag-aalala na kami ng tatay mo sa iyo. Wika pa ng ina nito. Ngunit mariin itong tumanggi at pilit nitong ipinakita na maayos siya. Makaraan ang ilang linggo. Napansin ng ina ni Berto na tila unti-unting naging maaliwalas na ang pagmumukha ng anak. Kaya hinikayat na niya itong mag-aaral ng muli. Ngunit ayaw nito at ang nais lang lagi ay nasa sakahan. Malaki-laki na rin ang lupang nalilinis nito. Napahanga ang ina nitong si Aling Carol at ang ama nitong si Mang Waldo. Kakaiba talaga ang kanilang anak sa ibang mga kabataan. Simula bata hanggang sa nagbibinata na ito ay hindi nawawala ang pagiging tahimik at pagiging mabait na anak. At sa pagkakataong iyon ay lalong lumaki ang kanilang paghanga sa anak. Hindi nito pinababayaan ang kanilang lupain. Ngunit napapansin ng ginang na unti-unting nababawasan ang kanilang mga alagang inahing manok. Kaya pinuna niya ito. Tinanong niya isang umaga ang anak dahil ito lang naman ang nakatira sa kubo. Berto, wala ka bang may napansing napapadaan ditong ibang tao? Tanong ng ina nito. Wala po nay. Ano naman ang gagawin nila rito? Mapaghalataan silang magnanakaw dahil gitna na ito ng ating lupain. Sagot ni Berto sa ina. Iyon na nga anak nakapagtataka. Bakit ang daming nawawalang inahin natin? Ang ibang tandang ay wala na rin. Tapos ang mga kambing natin ay kulang na rin ng isa. Reklamo ng ina na nagpatahimik kay Berto. Hindi nga nito makuhang tignan ang ina. Nahalata iyon ni Aling Carol. Pero nakapagtataka dahil hindi naman ito umaalis sa kanilang kubo at lagi ring nasa sakahan lang. Wala naman itong bisyo at hindi ito maluho. Kaya ano naman ang gagawin nito sa pera sakaling palihim itong nagbebenta? Pilit na lamang itong inalis sa isipan ng ginang. Dalawa lang naman silang magkapatid ni Berto. Ang kanyang kapatid ay nasa 3rd year high school na rin. Ang pagkakaiba lang nila ay ang pagiging tamad nito sa gawaing bukid. Gusto nito na nasa bahay lang lagi para mag-aral at magbasa, na siyang hinahayaan na lang din ng ina. Hindi rin ito nawawala sa pagiging tapuan. Kagaya ni Berto, hindi rin ito pala barkada, kaya laging nasa bahay lang. At iyon ang ipinagpasalamat ng mga magulang nila dahil napalaki nila ng maayos ang kanilang mga anak. Hindi masyadong nahihirapan ang mag-asawa sa mga gastusin
at mabilis na palago ang mga alagang hayop at nakaipon ng pera dahil pareho rin silang mag-asawa na matipid sa pera. Iyon nga lang, at bigla na lang may tila misteryosong magnanakaw ng kanilang mga alagang hayop sa kanilang kubo. Nandoon naman lagi natutulog si Berto. Wala rin naman itong nakikita o nararamdaman na kahina-hinala. Hanggang napag-isipan nilang baka may malaking ahas na naligaw sa kanilang sakahan. Sa isiping iyon, naging alarma ang mag-asawa. Hindi na nito hinayaan ang anak na panganay na mag-isa sa kubo. Pinapauwi na nila ito sa baryo. Ngunit nagmatigas ito. Ang dahilan ay gusto nito sa kubo dahil tahimik. Ayaw nito ang maingay na lugar. Ano na bang nangyayari sa iyo, anak? Nilamon ka na nga ng pagiging introvert mo. Gusto mo pa dito sa kubo kung saan walang mga kapitbahay? Hindi ka man lang ba natatakot rito, anak? Tanong ng ina rito. Wala naman pong nakakatakot dito, Nay. Mas masarap nga dito eh. Sagot pa nito sa ina. Napailing na lamang si Aling Carol. Wala siyang magawa dahil ito talaga ang gusto ng kanyang anak. Hanggang sa isang beses na pagkasunduan nilang mag-asawa, nasamahan ang anak na lalaki na matulog sa kanilang kubo ng ilang gabi. Nagkataon ding bakasyon noon sa pag-aaral ang kanilang anak na babae. Napansin nilang tila ayaw ng panganay ang kanilang presensya sa kubo. Laging mainit ang ulo nito na hindi maintindihan kaya tinanong ito ng ama. Anak, ayaw mo na ba kaming makasama sa pagtulog? Tanong ni Mang Waldo. Ang sikip dito tayo eh. Doon na lang kayo sa bahay. Sinama niyo pa itong si Abby na mukhang baboy. Reklamo nito at ang tinutukoy ay ang mataba niyang kapatid. Tahimik lang si Abby sa gilid. Kahit ang totoo ay nasasaktan na ito sa sinasabi ng kuya. Maging si Abby ay nakakahalata na sa kakaibang pag-uugali ng kanyang kapatid. Nagsimula lang ito noong minsang dinala sila ng kanilang ina sa isang pagtitipon. Ang kanilang mga pinsan ay mga presko at maraming bisyo. Isa sa mga ito ang nagyaya kay Berto na mag-inuman. Nang tanggihan ni Berto ang alok nitong sabayan sila sa inuman, ay tinawag siya ng mga itong baklang pagong. Ngunit hindi pumatol si Berto. Naawa noon si Abby sa kanyang kuya. Alam niyang lihim itong nasaktan. Ngunit pinili nitong lumayo at magtago sa madilim na parte ng bakuran upang walang may makakita na umiiyak ito. Lihim na sinundan ni Abby ang kanyang kuya. Lalapitan sana niya ito ngunit na unang lumapit dito ang isang matandang lalaki. Hindi niya ito kilala. Ipinagpalagay niya lang na siguro kaanak rin nila. Hindi niya lang kilala dahil noon lang sila nagkita dahil sa isang okasyon. Kinausap nito ang kanyang kuya. Mabait namang nakipag-usap ang kanyang kuya rito. Hanggang ang bitbit nitong plato na may lamang pagkain ay iniabot na sa kanyang kuya. Nako, hindi na lolo, mamaya na po ako. Tanggi pa ni Berto. Malinaw iyong narinig ni Abby. Gusto pa sana niyang lumapit, pero nagbago ang isip niya. Hindi, ayos lang. Kukuha na lang ako mamaya ng akin. Napansin kong kanina ka pa sobrang tahimik sa tabi. Ang bait mong bata, kaya ang gaan ng loob ko sa iyo. Wika pa ng matanda. Malinaw pa rin iyong naririnig ni Abby mula sa likuran ng dalawa. Hindi na rin tumanggi pa si Berto. Nilantakan na kaagad nito ang pagkain. Tinanong pa ni Berto ang matanda kung kaano-ano nito ang ikakasal kinabukasan niyon. Sinabi nitong kapitbahay lang at napadalo lang siya pero pauwi na rin. Napatango-tango lang ang kanyang kuya Berto habang nilalantakan ang pagkain na inaabot ng matanda. Halos paubos na ang pagkain sa plato ni Berto nang magpaalam ang matanda na iwanan siya nito. Tsaka lang ito nilapitan ni Abby.
Sinisiguro pa niyang walang may nakakuha ng kanyang atensyon bago lumapit sa kanyang kuya. Nabusog din. Sambit ni Abby na tinutudyo ang Kuya Berto nito. Nagulat pa ito nang makita siya. Hindi talaga nito inaasahan na may nakakita sa kanya nang magkubli siya doon. Maging ang matanda ay hindi niya inasahan ang biglang paglapit. "Kanina ka pa riyan?" Angil nito. Oo kuya, kanina pa. Kahit ang panunodyo ng ating mga pinsan sa'yo, rinig na rinig ko. Kaya ka nga napunta dito sa madilim na parte, hindi ba? Sumobra naman po kasi kayo sa pagiging mahiyain kuya eh. Bawas-bawasan nyo naman. Pati pagkain kailangan dito sa dilim. Kung hindi ka pa inabutan ng matanda, hindi ka nakakain. Reklamo ng kapatid nito. Nasaan na ba kasi si nanay? Uwi na lang tayo. Reklamo ng kuya niya. Yan ang hindi pwede. Bukas pa tayo uuwi pagkatapos ng kasal. Saad ni Abby rito. Wala itong magawa. Nakuha kasing bridesmaid si Abby. Dahilan rin kung bakit sila naroon. Ayaw naman sana niyang sumama kaso pinagpipilitan ng kanyang ama't ina dahil lagi na lang itong tumatanggi kapag may okasyon. Kaya hindi nito nakilala ang mga pinsan sa malayong lugar. Matapos ang gabi ng okasyon, kaagad nang bumayahe ang mag-ina pabalik sa kanilang baryo. Ngunit malaki ang pinagbago ni Berto matapos ng gabing iyon. Naging matamlay hanggang umabot na sa punto na ayaw na nitong mag-aral. At kahit anong pilit ng mga magulang, ay ayaw na talaga nito. Hanggang sa gusto na lang nitong mag-isa na lang palagi sa kanilang kubo. Alam ni Abby na hindi na normal ang mga ipinapakita na mga ugali ng kanyang kuya. At mas lalong naging malala dahil maging siya ay inaaway na rin ito. Kaya kahit nasasaktan siya, ay pinipilit niya na lamang intindihin ang kanyang kuya. Alam niyang may pinagdadaanan ito na hindi nila alam. "Huwag mo namang ganyanin ang kapatid mo, Berto. Dalawa na nga lang kayo. Imbis na ikaw pa ang magtatanggol sa kapatid mo, ikaw pa talaga ang unang mambubuli sa kanya." Saway ng kanilang ama. Tumahimik naman si Berto at hindi na umimik pa. Hanggang sa nakatulog na ito nang hindi man lang naghapunan. Nang sinubukan itong gisingin ng ina ay tumanggi ito at ang dahilan ay busog pa. Kahit wala naman itong may nakain. Pinabayaan na lamang nila ito. Si Abby ay tahimik na naglatag ng kanyang higaan sa kabilang panig ng sahig. Maingat siya sa paghakbang at maging sa paghiga ay hindi na umimik upang hindi magalit ang kanyang kuya. Ngunit nagising si Abby kalagitnaan ng gabi nang tila may mga yapak sa kanilang sahig na kawayan. Dalawa lang sila ng kanyang kuya ang nasa taas dahil sa papag ng kusina na naglatag ang kanilang mga magulang upang hindi masikip. Alam ni Abby na ang kuya niya ito, kaya tahimik lang siyang nagmamatsyag kung ano ba ang gagawin ng kanyang kuya at bakit ito nagising sa kalagitnaan ng gabi. Nagulat na lamang si Abby nang biglang tumalon ng bintana ang kanyang kuya. Bigla siyang nag-aalala para rito. Nasisiraan na ba ng bait ang kuya? Sa isipan ni Abby. Bumaba siya para lapitan ang amang natutulog. Hindi naman ganoon kadilim dahil maraming butas-butas ang kanilang dingding nangyari sa kawayan. Kaya aninag lang ang mga ito. Maingat niyang niyog-yog ang paa ng ama upang huwag magulat. Tay, si Kuya Berto, tumalon sa bintana. Wika niya sa kanyang ama. Nang umungol ito, tanda na nagising na ito sa kanyang yugyog. Tila nalimpungatan ba ito at napatayo ng diretso. Ngunit nang may masmasan ay kaagad na kinuha ang flashlight upang hanapin ang anak. Ano bang nakain ng batang iyon? At tila nagkasayad na sa ulo. Reklamo pa ng ama nito. Ewan ko po tay, ibang-iba na talaga si kuya ngayon.
Nakapagtataka na nga eh. Puna ni Abe. Biglang nagising rin si Aling Carol sa pag-uusap ng dalawa. Ngunit hindi na nagtagal pa si Mang Waldo. Kaagad na itong lumabas para hanapin ang anak dahil nag-aalala na rin ito. Naiwan ang mag-ina na nag-uusap. Sobrang nag-aalala ang mga ito dahil sa kakaibang kilos ni Berto. Sinuyod ni Mang Waldo lahat ng paligid hanggang sa narinig niya ang pag-iyak ng kanilang mga kambing. Kaagad siyang tumakbo papunta roon. Hindi niya mawari kung bakit nakakaramdam siya ng pangingilabot ng mga sandaling iyon. Ang mga batang kambing ay nakita niyang nagsitakbuhan. Tila ba may kinakatakutan ang mga ito. Kaagad niyang inikot ang liwanag ng flashlight at laking gulat niya nang masagip niyon ang nakaupong nilalang sa harap ng patay na kambing. Nakangisi itong nakaharap sa kanya na puno ng dugo ang bibig pati mga ngipin. Halta rin ang nakausling pangil nito. Hindi malaman ng Ginoo kung anong magiging reaksyon sa nasaksihan. Anak lang naman niya ang nilalang na iyon, kaya gayon na lamang ang kanyang panlulumo. Hindi pa niya alam kung paano depensahan ang sarili nang maghanda itong sugurin siya. Subalit napilitan pa rin siyang bunutan ito mula sa kaluban na nakatali sa kanyang bewang. Nang makita iyon ni Berto ay kaagad itong umatras. Natakot ito at kaagad na tumakbo, kaya nataranta rin ang ama at tinawag nito ang anak na binata. "Berto, bumalik ka. Huwag kang matakot sa tatay. Hindi kita sasaktan." Sigaw ng Ginoo na noon ay hinahabol na ang anak. Subalit napakabalis nitong tumakbo hanggang sa tuluyan nang nawala sa kanyang paningin. Paikot-ikot na si Mang Waldo sa paghahanap sa anak. Hindi niya alam kung saan hagilapin ito hanggang sa inabutan na siya ng liwanag. Walang Berto na kanyang natagpuan. Sinubukan niyang umuwi ng kubo. Baka sakaling umuwi na ito roon. Naabutan niya ang anak na babae at ang asawa na nakatayo sa bukuran sa harap ng kanilang kubo. Halatang inaabangan ang kanyang pagdating. "Waldo, nasaan na si Berto?" Tanong nito. Napailing lang si Mang Waldo. Hindi niya alam kung paano ipaliwanag sa asawa at anak na babae ang nasaksihan. Humingi siya ng kape sa asawa. Nanlalamig na ang kanyang sikmura sa magdamag na paghahanap sa anak. Kaagad naman siyang ipinagtimpla ng asawa na noon ay halatang nininerbiyos at nanginginig ang mga kamay. Habang humihigop ng kape ay unti-unting kwento ni Mang Waldo sa mga ito ang nasaksihan. Hindi makapaniwala ang ginang sa nangyayari sa anak. Hindi nila alam at hindi nila matumbok ang dahilan kung bakit biglang nagkaganoon si Berto. Wala nga itong barkada. Hanggang sa maalala ni Abi ang tungkol sa isang matandang nagbigay ng pagkain sa kanyang kuya. Marahil nga ang matandang iyon ang dahilan kung bakit nahawaan ang kanyang kuya Berto. Maayos pa naman kasi ang kanyang kuya bago ang gabing iyon. Lumipas ang buong araw. Walang nagawang trabaho sa bukid ang mag-asawa sa kakahanap ng kanilang panganay. Subalit hindi nila ito natagpuan hanggang umabot na ng ilang araw. "Waldo, ang anak natin. Wala na ba talagang pag-asa na mahanap natin siya? Nag-aalala na ako ng sobra sa anak natin." Umiiyak na saad ng ginang. Halata na rin ang pagbagsak ng katawan nito. Bilang isang ina, hindi ito mapalagay hanggat hindi masigurong ligtas ang anak. Kahit pa alam niyang isa na itong aswang. Pagkaramdam niya ay siya ang may dahilan kung bakit nangyari iyon sa kanyang anak. Gusto niyang sisihin ang kanyang sarili. "Mahal, huwag mo naman masyadong dibdibin ito. Tignan mo yung mukha mo sa salamin. Halatang walang tulog, nangayayat ka na rin. Isipin mo sa Abi. Sino mag-aalaga sa kanya kapag nagkasakit ka?" Mas lalong napaluha ang ginang sa sinabi ng asawa. Ina kasi siya.
Kahit anong aliw na gawin niya sa sarili ay hindi niya magawa. Lumipas pa ang mga araw, buwan at umabot nga ng taon. Wala nang Berto ang nagparamdam pa sa kanila. Kahit ganoon, hindi nawawala ang pag-asa ng ginang na balang araw ay babalik ito. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Ako nga po pala si Abe ng Negros.